Palinaw West, Urdaneta City. Kung kasi nakapangalan po sa inyo, ganito na lang po, pasuhin na lang po nga sa kanila. Ganun na eh. Kaya sige, tinakanawan. Boss, ano yan? Mo ma'am, apply. Kung maigi, baka masira. Ayan. So, good afternoon po sa ating lahat. And ma'am, kay Ma'am Angelina Campos, happy 58th birthday po sa inyo, ma'am. And ma'am, may idea ka ba kung kanino galing yung surpresang ito para sa inyo? Dito na po tayo. May idea ka ba kung kanino galing? Hindi nyo alam. So, itong surprise po na ito, ma'am, Angelina. Meron din po silang pinadalang message na babasahin ko na lang po para sa inyo. Alright? Let me read the message. Happy birthday, Mama Babeta. Salamat kay Lord dahil ikaw ang naging ina namin. Ayan, okay ka lang, ma'am? Hawakan niyo na lang po itong balloons. Sana bigyan ka pa ni Lord ng maraming birthday. Ingat ka palagi dyan. Miss na kita at mahal ka namin. God bless you always, Mama. Happy birthday from your beautiful daughter, Ma'am Rochelle, and I love you. Ayan, palakpakan naman po natin sina Ma'am Angelina. And ma'am, baka may message ka para kay sender, para kay Ma'am Rochelle. Yun lang po. Ayan, palakpakan naman po ulit natin, Ma'am Angelina, and my request to everyone na sabay-sabay na lang din po natin kantahan si Ma'am Angelina ng happy birthday po. Ayan, kantahan po natin si Ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, yung mabilis naman po sabay-sabay. Happy birthday to... Palakpakan naman dyan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Ayan, nanay, and may nakahanda po tayong cake. And before we blow the candle, Ma'am Angelina, wish na lang po muna tayo. Ang wish ko po yung mga apo ko kapatid. Ayan, so pwede na pong i-blow yung candle natin. Blow na po ng candle, man. Blow nyo na po yung candle. Ayan, and once again, happy 58th birthday.